Itong video na nakita ko, na viral na babae na OFW na pinatulpo ng kanyang anak. Talaga, day. Dinurog talaga yung puso ko, day. Nung nakita ko yung video, na yung anak, sinagot-sagot yung ina. Yung ina, munas-munas na ginhawa panarbaho doon sa labas ng bansa para magkapira at matustusan at mabigyan ng magandang buhay yung anak. Pagkatapos yung anak, pinahiya yung nanay sa social media. Napakawalang puso talaga. Talagang, yung puso ko ba, parang sinaksak talaga. Nadurog talaga. Napakawalang hiya. Bata ang anak na walang puso sa magulang. Tingnan nyo ang video na ito. Gerald, bakit mo to ginawa? Diyos ko po, napakaliit lang ng sahod ko, Gerald. Pasalamat nga kayo, may bahay kayo. Ako walang bahay. Uuwi ako ng Pilipinas, wala akong bahay. Nag-uupa para na ako ng bahay. At hindi lahat na nag-abroad, napakaraming ipon. Marami kong ipon, resibo. Resibo halos lahat. Dahil monthly, kada sahod ko, ipinapadala ko hati-hati. Walang natitira sa akin. Paano ko kayo maibibili ng isa-isang bahay? Nakakausap po natin si Gerald Reodanga, no? Ito po yung panganay na anak. Kung saan nirereklamo nila ang sarili nilang nanay na isa pong OFW sa Bahrain dahil daw po sa pagpapabaya at hindi daw po pagbibigay ng sustento sa kanilang magkakapatid. Wala po siyang rekta po magbigay sa amin. Paano ba niya binibigay yung sustento sa inyo? Pinapadala din po sa amin. Minsan po, nung araw po na kasi may asthma po ako, kailangan ko po nebulizer. Sa iba po tao niya binigay yung pera kasi wala po siya sa aming tiwala. Kaninong ibang tao niya binibigay? Kakilala niya po. Pero eventually, nakarating naman sa inyo yung tulong na yon. Nabigay naman. Nakarating naman po siya sa amin. Okay. Sa ngayon, Gerald, magkano ba ang gastusin yung magkakapatid sa isang buwan? Mga umaabot po natin 10, ganun po. Mga 10,000. Tay? Magandang hapon po. Magandang hapon po. Matanong ko po sa inyo kung kayo ba ay nagtatrabaho bilang tatay nila? Opo, halos po nakakarating po ako ng Pangasinan. Mapakain ko lang po yung 5 kong anak. Ngayon po, nandito po ako ngayon sa Bulacan. Okay, Kahit malayo ano po ako yung sa kanila. trabaho natin, Tay? Caretaker dito sa Pandi, Bulacan. Mga Opo. magkano po ang kinikita natin? Isang linggo ko po, 3,000, mabot po ng 12,000 isang buwan. Pero po, ang budget ko po sa anak ko, linggo-linggo, kahit wala po matira sa akin, binibigay ko po sa kanila lahat. Okay, bilang tatay po, kayo po, Opo. nakakapagbigay naman sa kanila linggo-linggo. Linggo-linggo po yan, walang po tuluyan kasi wala ko silang inaasahan kundi po ako. Ah, okay. Ma'am Bernadette, magandang hapon po, ma'am. Nilapit po sa amin ng anak niyong si Gerald yung problema po niya na mukhang kulang po at hindi sapat ang binibigay niyong sustento sa kanila buwan-buwan despite the fact na nandyan po kayo sa Bahrain at nagtatrabaho po kayo dyan. About dun sa sinabi po ng anak ko na reklamo niya na about sa padala. Alam niyo pong DH lang ako. Hindi po ako doktor dito. So ang sahod ko po is minimum only. At hindi po totoo na sinasabi niya na hindi ako nagpapadala. Dahil hawak ko po lahat ang resibo. Simula okay. 2017 hanggang ngayon, pera pa ang GCash, pera pa yung pinapadala ng magulang ko pag nag-uutos ako sa magulang ko. At sa pagpalagay po natin na minsan pumapalya po ako sa buwan dahil po marami po akong binabayaran. Gaya po ng motor na binili ko para sa anak ko, tricycle na 3 taon ko pong hinuhulugan. Natural po, huhulugan ko po yan dahil expenses ko yan. Monthly, naguhulog po ako ng umaabot po ng 5,000 isang buwan. Tapos po, ang cellphone po nila niloan ko, tigil na sila. 10,000 po ang isa dahil sa kagustuhan ko na lahat sila ay magkaroon ng cellphone. Dahil ayoko silang sa iba. Dahil gusto ko meron din silang cellphone sariling gamit. Pag gusto po nilang mag-Shopee, mag-send ako, tama. Nagsisend po ako ng 1,200 dahil gusto nilang bumili ng damit. Gusto nilang bumili ng Shopee. Okay, so ma'am, sa madaling salita, sinasabi nyo na hindi naman kayo nagkulang sa pagbibigay ng sustento. Tama po ba? Hindi po ako. At ito pa po. Kaya nga po, sobrang sakit po sa akin na sinasabi nila sa akin na hindi ako nagpapadala. Andito pa po ang mga latest ko na resibo at GCash na resibo. Minsan po, pag
pagka-birthday po nila, tama po ba yun na magbe-birthday sila, sasabihin nila sa akin, hindi ako nagpapadala. Ito po, gusto po nila magpapadala ko ng pera dahil bongga ang birthday nila. May video okay. May mga barkadang umiinom. Tama po ba yun? Kada magbe-birthday sila, lahat sila nagkakaroon sa akin. Kada magbe-birthday sila, kung may pera ako, may sobra ako, 3,000. Para lang mabigay ko lang yung gusto nila. Kaya masakit sa akin yung mga binibintang nila sa akin. Kahit ako halos wala nang natitira dahil ibinabayad ko sa mga utang at may magulang din po ako na sinusuportahan. Gerald, anong masasabi mo dito? Sabi mismo ng nanay mo, nakakarating naman yung sustento sa inyo. Ma'am, totoo po na may motor. Pero po ma'am, kung nag-birthday po ako ma'am, hirap ko pa po hingin yan sa magulang ko kasi po, siya daw po yung nagastos niyan. Opo, tama po yun. Siya po yung nagastos niyan. Pero po ma'am, yung motor na po yan ma'am, wala na po akong kanya sa motor na yan kasi kinuha po ako ni mama eh. Sinabihan po ako na sana daw po alagaan ako ng motor. Ibig sabihin po niyan, pinapa-aksidente niya na ako. Alagaan ko daw siya ng motor. Alagaan ng motor. Gerald, ina mo ako. Sabihin mo lang ang totoo, Gerald. Please lang. Kahit wag nyo na lang akong igalang, sabihin mo lang ang totoo. Mama? Binibigyan mo ng kahihiyan lang sa pamilya Okay. natin. Huwag ka muna magsalita. Nagsasalita. Saglit lang Gerald, okay. Paunahin natin ang nanay mo. Ang sa akin, Gerald, birthday, okay. Kaya kong ibigay pero wag niyo naman akong pwersahin dahil alam niyo kung ano hirap ko dito sa abroad. Hirap ko dito. Hindi niyo kasi nadadaan kung ano hirap ko. Nakikita niyo ako. Okay, masaya ako pero hindi niyo alam kung anong hirap ko. Gerald, hindi ko gusto ang ginawa mo, Gerald. Tandaan mo yan, Gerald, hindi ko yan makakalimutan na pinahiya mo ko sa media. Alam na mga kapatid mo kung nagbibigay ako, nagchat-chat kayo araw-araw sa akin, nagme-message kayo, mama ganito, mama. Tapos isang araw na hindi ko lang naibigay ang gusto mo, pinamedya mo na ako. Isang araw, balang araw magkakasundo tayo pero yung ginawa mo sa akin na sakit. Gerald, matanong ko lang. So, kayo, sinabi mo kanina, dalawa na lang yung menor de edad, no? Itong dalawa, yung 12 years old at 9 years old, nag-aaral ba? Po, ma'am. Yung tatlo, ikaw 21, sabi mo, delivery rider ka. So, ngayon, continuing pa rin, nasa trabaho ka pa rin? Okay, so sa ibang salita, hindi mo naman kailangan talaga ng sustento dahil may sarili ka ng trabaho. Ako sa akin ma'am problema, yung kapatid ko lang po. Norby, ayan, may trabaho ka na rin. Magkano ang iyong kinikita? Minsan po construction. Sa construction. Okay, pero wala kang pamilya. Wala pang may asawa sa inyo. Wala pa po ma'am. Wala pa naman. Yung si RJ, 18 years old, nag-aaral ba? Opo, nag-aaral po. Alam mo, medyo nakakadurog din ng dibdib kapag inaakusahan ang nanay no na hindi sapat ang binibigay. Samantalang nasa ibang bansa or kahit nandito sa Pilipinas nagtatrabaho para sa mga anak. Matanong ko, bakit ano ba yung hinihingi mo sa nanay mo na biglang hindi kayo nagkaintindihan despite the fact na every month nagbibigay naman siya at katunayan nga daw mga birthday nyo, pang shopping nyo, nabibigay naman niya. Ano ba yung mabigat na hindi nyo pagkakaintindihan bigla? Sa totoo lang po ma'am, na naiinggit po ako sa mga nagtatrabaho ma'am na nanay. Kasi po, dyan lang po sila sa Manila nagtatrabaho. Pero po, nakabili po ng sariling lupa, nakapatayo ng magandang bahay. Pero po ito pong bahay namin, pinagawa niya po sa amin. Pero po nung dumating po yung ondoy na nawasak po yung bahay namin, ngayon lang po napasimento. At saka wala po mga poste. Wala po mga poste yan, kahit kanto-kanto, walang poste. So lumalabas na kinokompara mo yung sarili mo dun sa ibang mga nanay at yung kapasidad ng nanay nila na bigyan ng support yung kanilang mga anak. Pero nagbibigay naman ng nanay mo, meron kayong bahay, meron kayong sustento. Ano yung hindi pa sapat yun? Kino-question mo yung nanay mo kung magkano kinikita niya at sa tingin mo, hindi niya binibigay lahat ng kinikita niya sa inyo. Tama ba yun? Hindi naman po namin hihingi lahat ng sahod niya. Yung gusto lang po namin, yung magkasarili po kaming lupa kasi lumalaki na po kami, hindi naman po habang buhay na nandito lang po kami sa bahay na maliit po. Kasi may babae po kaming kapatid. At saka wala po kaming CR. Nakiki-CR lang po yung mga kapatid ko sa mga kapitbahay. Kahit saan lang po sila dumumi, okay lang po sa kanila. Pero naawa po ako kaya gusto ko po magkaroon po ng magandang
buhay din tong mga kapatid ko. Di ba si tatay construction worker, hindi niya ba kayang gawan ng remedyo yung tinitirhan nyo? Siguro marunong naman siyang mag-construct ng pwedeng gawing CR dyan sa bahay ninyo? Po, ma'am, marunong din po, kaso ma'am, hindi, yung kinikita lang po ni Papa, yung pang sa araw-araw lang po namin, hindi naman po ni Papa kaya tustusan yung tinatrabaho niya. Kasi kaya nga po ako hindi na nag-aral, nagtrabaho na po ako para makatulong din po ako. Ay, okay si nanay. Nay, ang hinihingi pala nitong mga bata, yung pag-improve at gawin pong maayos yung tinitirhan na bahay. Alam ko po, hindi naman basta-basta. Alam mo, abogado ako, Gerald, pero wala pang lupa na nakapangalan sa akin, ha? Ay, ang hinihingi mo, medyo mabigat. Okay, so nanay, ano pong masasabi natin doon? Yung hinihingi ng mga bata, yun daw ata ang gusto nilang mangyari. Natatawa po ako, pero Gerald, bakit mo to ginawa? Diyos ko po. Napakaliit lang ng sahod ko, Gerald. Pasalamat nga kayo, may bahay kayo. Ako walang bahay. Uuwi ako ng Pilipinas, wala akong bahay. Nag-uupa para na ako ng bahay. At hindi lahat na nag-abroad, napakaraming ipon. Marami kong ipon, resibo. Resibo halos lahat. Dahil monthly, kada sahod ko, ipinapadala ko hati-hati. Walang natitira sa akin. Paano ko kayo maibibili ng isa-isang bahay? Kahit hindi ko kayo mabilan ng tigis-tigisang bahay o lupa. Dahil kung kayo, noon pinag-aaral ko kayo, kaya nyo yan eh. Pero yung sasabihin mo sa akin na ibili ko kayo ng lupa dahil lumalaki na kayo, this is not possible. Ayan. Siguro naman, ma'am, kahit sinong magulang, eventually, gusto naman talagang mabigyan ng magandang bahay ang kanilang mga anak. Habang lumalaki, mabigyan sila ng safe na tirahan. Kahit sino namang magulang, yun talaga ang gusto sa mga anak. Mabigyan ng edukasyon, mabigyan ng tamang tirahan. Niyo po nakikinig at si Miss Bernadette, sinabi po niya na wala naman ata kayong intention na hindi magbigay ng sustento. Yung mga pangarap ng mga bata ay yan po mismo ang rason kung bakit nandyan kayo na nagtatrabaho sa ibang bansa. So sa madaling salita, walang intensyon na takasan yung responsibilidad bilang magulang at magbigay ng sustento. Tapos itong mga bata, nabibigyan naman kahit papano ng maayos na pamumuhay. Ayan, may cellphone kayo, meron kayong pang grocery, may pang birthday. So sa madaling salita, maliit lang na hindi pagkakaintindihan, tampuhan lang. So Gerald, siguro mag-sorry ka na lang kay nanay. Oo, hindi na tayo dapat umabot sa ganito. Okay? Tulungan dapat kayo dyan, Sir Gerald. Tulungan kayo. Kasi mahirap yung din naman sumbatan. talaga. Oo, mahirap ang panahon ngayon. Kahit sinong magulang nagsusumikap para mabigyan ng tamang sustento ang mga anak. Yung mga anak naman, sana ma-appreciate nyo ang mga sakripisyo ng inyong mga magulang. Pag-usapin namin kayo off-air, tapos bilang abogado, gagabayan ko po kayo kung paano kayo magkaroon ng tamang pagkakasunduan. Kasi ang support po o yung sustento, depende yan sa pangangailangan at depende yan sa kakayahan din ng nagbibigay ng sustento. So we have to meet halfway and wag na tayong mag-away. Mahalin nyo ang mga magulang ninyo. Kasi minsan lang silang daraan sa mundong ito. Huwag nyong i-take for granted yung mga magulang na may puso sa kanilang anak. Huwag nyong hayaan na masayang yung kanilang pagod sa kakahanap ng pira para masustintuhan tayo mga anak. Mahalin natin ang ating mga magulang. Kasi kung wala sila, wala din tayo sa mundong ito.